Iya to deh. Ano ano? Ini ada nagsasaw din. Susitan pa. Ito na po mga buddy. Nalagay na yung suga. Tsaka okay na rin yung motor. Para gamitin bukas sa trabaho. Try natin on. Ito sabi. Ito sabi. Ha? Hindi. On natin yung suga. Banday, ang suga. Kuan ka ba? Ayan o. Ayan. On natin yung lights. Ayan po. Taas ng ilaw. Kaya ito mga buddy.